ay ang ataol na dumarating dito. Every day? Every day. Ewan ko lang ngayon kung ano na ang data na yan, kung totoo pa rin ba. But I suspect it is. Kasi doon sa Kuwait, ang daming patay doon. What can we ask about that? You can ask, siyempre, ang ating mga airports, meron silang information yan. And even OWA, they should have that data. DFA. But when you can get, paano nyo nakuha yung information regarding on that data na 300 mostly yung mga naiuwi bangkay? 3,000 a year. 3,000 a year. DFA should have that information. Ewan ko lang kung ano ang update, but I do know na right now PSA na ang may pangkalahatang data. Mostly coming from OFWs yung Middle East pa lang yun. No, whole ano yan. Buo. Kasi we are in more than 220 countries and territories. Ang mga OFWs nagkalat sila, no? Yung 10 million plus. It is highly possible na hanggang ngayon ganun ang cases, no? Ang 3,000 a year. Yes, ang kinababahala lang namin kasi the deaths are younger.